My achy breaky heart, I just don't think you'd understand. Oh yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, it might blow up and kill this man. Ito po ang inyong... Okay! Birthday! Sino ba yun? Birthday kayo? Okay! Ito po. At meron din po kayo... Fruit basket! Doon po tayo para makaharap po. Yan! Ito po! Kaya po ninyo? Kaya, tulungan natin para ayusin po, di ba? Maraming salamat. God bless. Bato! Okay! Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buhay niya ang laging hangad mo. Patawad ay lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka. Happy birthday to you.
po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Mag-wish mo na, Nay. Anong wish mo? Ay, wish ka muna! Wish ka muna. Wish, mother! Ay, ano ba yun? Wish mo. Anong wish mo? Anong wish ko? Nangyari? Yung nag-ano dito sa akin. Maraming salamat sa inyo. Lalo na sa anak ko na sa ibang bansa. Maraming salamat Lord Jesus. Thank you po. Lalo na sa inyo, madam. Maraming salamat. Sir, thank you very much. And God bless you, sir. Maraming salamat. Ay, may darating pang birthday ulit. More birthday. Ay, more birthdays. Ngayon ko lang ito na Ay, kami yun. Ay, Ay, blow. okay. Siyempre! Mother! Meron po handang letter ang inyong. Sino? Malalaman natin dito sa letter. Mari po bang basahin ni? Ako? Eh, haba pala to. Haba pala. Wala. Makita. Nay, yung padala nito ito na may sulat siya sa inyo. Sino? Ito po, babasahin ko. Sige po. Nay, salitang aming itinatawag sa isang tao, ang tanging babae na nagsilang at nag-aruga sa amin, mula sa pagkabata hanggang sa paglaki. Tumayo pa yung balahibo ko. Pero para sa akin at ang aking mga kapatid, nanay ang salitang nababagay sa inyo. Auntie Letty sa mga nakakilala sa inyo at Lola Letty para sa iyong mga apo. Kaarawan mo na naman, nanay, at tulad ng mga nagdaang mga taon, hindi man lang yata tayo nakapag-celebrate ng birthday nyo na magkakasama tayong lahat. Pero this time, mainihanda kami magkakapatid at pamilya namin, kasamang mga apo nyo dyan, para sa inyong kaarawan. Sana mapasaya namin kayo kahit na malayo kami sa piling nyo. Hindi lang mapasaya namin kayo, Nay, kundi upang pasalamatan namin kayo sa lahat-lahat ng ginawa nyo para sa aming magkakapatid. Thank you, Auntie. At ako bilang panganay nyo, ay nais magpasalamat sa lahat ng ipinagkaloob nyo sa amin. Una, sa buhay na binigay. Pangalawa, sa pagbuhay. At pangatlo, sa panibagong buhay. Hindi man namin kayang banggitin ang pasasalamat sa lahat ng ginawa nyo para sa akin, mula pagkabata at hanggang sa ngayon. Pero nais namin kayong pasalamatan sa lahat ng pag-unawa at pagpahalaga nyo sa amin at sa aming mga pamilya. Patuloy kayong sumusuporta at naniniwala sa aming kakayahan at kagustuhan at patuloy kayong gumagabay at umuunawa sa anumang sa buhay namin. Sa lahat ng pagkalugok naming magkakapatid, andyan kayo para tulungan kaming bumangon muli upang palakihin kami sa magandang paraan. Hindi ilang kaibigan at pamilya ang nagsabi na napakaganda ng ginawa niyong pagpapalaki sa amin. At iyon ay lubos naming pinagpapasalamat sa inyo. Maaaring tayo ay salat sa yaman o karangyaan, pero nag-uumapaw naman sa atin ang pagmamahalan at pagtutulungan sa isa't isa. At sa inyong kaarawan, Nay, ito ay muling selebrasyon ng panibagong yugto ng ating mga buhay. Ito ay muling pasasalamat sa mga blessings at higit sa lahat, ito ay pasasalamat sa inyo, ang aming pinakamamahal na nanay. Nanay, huwag kayo pasaway para di ko kayo bautin dito. Ay, may baot pa. Nagmamahal, Arthur, Solobong at Madin. At syempre, kailangan din natin makain ng message ang pamilya dito, ang kanyang pamilya. Sino po ang una? Ang wish ko kay nanay, sana matagal pang lumaba pang buhay niya. Matagal na matagal. Si Lord ang nakakaalam sa akin. Thank you. Maraming salamat, madam. Hindi mo
Hindi pa po tayo tapos. Mother! At syempre, sino po ang next magme-message para kay Lola? Mama! Syempre, doon po kayo. Nay, Yes. yung laging bilin sa inyo ni Arthur. Oh, no! Magpasaway. Lalo na ngayon, may pandemic, kaya wag labas ng labas. Kasi pag lumabas kayo, kung saan-saan kayo nakakarating. Sermon naman yata yun. Bibili lang ako ng gamot. Ay, wish ko sa inyo, sana mahabang buhay pa, na healthy, para baka sakali makapag-for good na rin si Arthur o magkakasama na kayo Okay, maraming habang salamat. buhay. Maraming salamat. Thank you, Lord. Na Lola, happy birthday. Thank you, baby. Wish ko sa inyo, syempre, good health and long life. And ayun, madaming birthdays pa. Love you lang. Thank you, baby. Message niyo po. Message. May batin ka. Ingatan mo yung katawan mo kagaya ko. Parang matanda tayong matanda. Mas matanda na tayo. I love you. Thank you. Ayan! Happy birthday! Happy birthday, I love you. Oh. Happy birthday, Lola. Thank you, God anak ko. bless you always. May God give you good health. More birthdays to come. I love you, Lola. Wala si Happy Ariel. birthday, Lola. More birthdays to come. God bless po. I love you, Lola. Thank you. Happy birthday. Thank you, Lord. Hindi pa ako tapos. Birthday to come po. Tapos, yun lang po. Sino yan si? Yung salamin. Sila, ano po? Message. Nung taba ni Kevin, oh. Mag-message mo naman ako. Kevin, oh, taba. Si EJ ba yan? Camilo. Sino ito, ni Bong? Opo. Ay, naku, thank you na ko. Ayan. Ingat ka palagi na kong Kamel, Milda. Thank you na ko. Oh, si ate, oh. Maraming salamat, EJ. Ay, ito napindot ko. Ayan. Mother, ano po ang inyong message po kay Sir Arthur? All the way from Doha, Qatar. At syempre, sa Cancino family. Ano po inyong masasabi sa inihatid na sorpresa po sa inyo ngayong araw ng inyong kaarawan? Ay, ang masasabi ko lang sa anak ko, maraming salamat sa mga blessing na binigay sa akin ngayon na araw na sana mabigyan pa ako ni Lord ng mahabang buhay para makapiling ko ang mga anak ko. Thank Ay, you. meron pa mag-message isa. Maraming salamat na ko nga Meron pa, sa mga mananay. blessing binigay mo sa akin. Thank you, Lord. Nanay, si Ay. Amado. Message po. Ay, Iharap po. mga bunso, iwa. Yan. Bunso. Mag-message ka kay... Ay. Thank you, Nat. Hello, happy birthday. Sana wapa pa ang buhay niyo na. Ay, talaga na. Si Lord lang na nakaalam sa buhay ko. Ay, ina. Okay na ko. Basta ingat ka lang palagi dito, I love you na. I love you. Okay, love you too na ko. I miss you so much. Okay, ingat. Ayan. So, okay na, Mother? Thank you. Okay. Marinda na kayo. Magpapakilala na po ako, Nay. Okay? Okay. In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and 40 Needs, thank you, Sir Arthur, all the way from Qatar. Doha, Qatar. At syempre, kay Sir Solo, kay Sir Bong, at saka kay Sir Mading. Ayan. Sige. Wait, meron pang pahabol. Ito po si Sir Arthur. Meron pang pahabol. Sino yan? Speaker. Long, sauka. Loudspeaker. Lunay daw. Hello, Nat.
Okay lang na. Thank you na kong. Kumusta ka na dyan? Nak, maraming salamat ha. Basta ang masasabi ko lang, ingat ka palagi dito na kung upagan sarili mo ha. Nak thank you nga sa mga blessing na binigay mo sa akin ngayong araw. Nak, thank you. Maraming salamat. Basta ang ano ko lang sa'yo, ingatan mo yung sarili mo dito, okay? Ay. Mag-iingat ako na kung lalabas lang ako kung... Ni, tuutin na mataw na. Oh no! Bibili na ako talaga ng gamot, ulam, ganun. Oh. Lagi nang lang ako nakakulong eh. Kausap ko doon si Lord lang eh. Oh, sige na. Sige na ako. Ingatan mo palagi sarili mo, bye-bye. Hindi pa, kinakausap pa kayo, wag muna kayo magbabay. Mamaya. Sinabi talaga na mamaya. Usapin ka pa. Hello? With video da ka. Basta ingat ka palagi dito, ang babam sarili mo, Wow. Sige na. Sige na at bye-bye na. Miss you na kong. Thank you. Thank you. God bless you na. Ingat ka palagi. Bye-bye. Okay na kong. Ayan. Sige na. Ayan! Happy 82nd birthday, Mom Letty! Apa, 82nd birthday! Yeah! Palakpakan! Happy birthday, Nanay! Ingat ka lagi. Sana magkita-kita tayo lagi para ingatan mo sarili mo. Huwag kang masyadong magpapabaya. God bless. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Lahat ng buti niya ang lagi